is your number one SM radio station. Love Radio. Ni Nicole Yala, Chris Chuper, kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala. Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ana. Taong 2007 nang makilala ko si John sa school. Schoolmates kami ni John pero kilala ko lang siya noon sa itsura at pangalan. Hindi nagtagal ay naging close kami sa isa't isa. Magka-text at magka-chat ng halos araw-araw at gabi-gabi. We had the chance to know each other well. Lahat yata ng bagay tungkol sa buhay ng bawat isa ay alam na naming dalawa. Kalaunan, naging mag-best friend na kami ni John. Hanggang umabot sa punto na nahulog na ang loob ko sa kanya. Hindi ko na kinayang ilihim pa ang nararamdaman ko kaya umamin ako kay John. Salamat dahil mukhang wala namang nagbago matapos ng pag-amin ko. At wala nga talagang nagbago. Dahil ako lang ang umiibig sa kanya. Magkagayunman, nanatili pa rin kaming magkaibigan ni John. Isang gabi habang kachat ko siya, nalaman ko na nandun pala siya sa bahay ng barkada niya. Nagiinuman daw sila kaya pilit ko siyang binibilinan na huwag magpakalasing at umuwi ng maaga. Nakatulog na ako kasi sermon kay John. Nung gabing ding yun, nagkaroon ako ng masamang panaginip. Si John ang nasa panaginip ko. Nakita ko sa panaginip na nagmomotor siya at may angkas na babae. Pagkatapos nito, biglang tumalo ng eksena sa isang aksidente. Nakahandusay sa daan ng isang lalaki, duguan at hirap na hirap. Pagtingin ko sa mukha ng lalaki, mukha ni John ang naaninag ko. Takot na takot ako at hindi ko alam ang gagawin. Pagising ko ay tulala ako, pawis na pawis at hingal na hingal. Nang mahimasmasan ako ay kinuha ko agad ang cellphone ko. Pagtingin ko sa phone, nalaman ko na napakarami ko na palang missed calls at text messages mula sa isang unknown number. Pag-open ko ng isang message, ay ganito ang nakalagay. Ana, nasa ospital si John, na aksidente. Nabigla ako sa mga nabasa ko. Nagduda pa ako na baka may nanloloko lang sa akin. Sinubukan kong tawagan yung number. Ang nakasagot ay yung barkada niyang nakasama niyang uminom nung gabi. Ikinuwento niya na nagpumilit daw si John na ihatid yung isang tropa nilang babae. Malapit lang naman daw yung bahay ng tropa nila, pero nagtataka sila dahil ang tagal bumalik ni John. Nang sundan nila si John, natagpuan nila itong nakahandusay sa daan, duguan at wala ng malay. Bigla akong sumabat habang nagkukwento siya. Sinong kasama ni John? Si Joanne ba? Ang tanong ko sa kanya. Biglang nagulat yung tropa ng best friend ko. Bakit alam mo? Balik na tanong niya sa akin.
Bigla akong natigilan at parang binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko sinabi sa kausap ko na nakita ko sa panaginip at lahat ng nangyari. Binabago na lang basta ang telepono. Iyak ako ng iyak at gulong-gulo. Paano nangyari yun? Bakit ko napanaginipan si John? At bakit nagkatotoo ang panaginip ko? Ilang linggong na malagi si John sa ICU. Ilang buwan din siyang sumailalim sa therapy. Lagi akong nasa tabi niya noong mga panahon na nagpapagaling siya hanggang sa bumalik na sa normal ang lahat. Ngayon ay maayos na ang kalagayan ni John. Magkaibigan pa rin kami pagkatapos ng lahat na nangyari, pero wala siyang alam tungkol sa panaginip ko. Ang sabi ng iba, ganun daw siguro talaga kapag masyado kayong close ng isang tao. Para bang magkadikit na ang mga bitukan nyo? Parang magkabuklod na ang mga kaluluwa nyo. Siguro nga, dahil sa sobrang pagmamahal ko kay John, ay nakikita na siya ng puso ko maging hanggang sa premonisyon. Pero siya kaya? Kailan kaya makikita ni John na hanggang ngayon ay iniibig ko pa rin siya? Ako po si Ana, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Sakit naman nun. Lihim na nagmamahal. Oo. One-sided love affair. Ay. Unrequited love. Ay. Isa lang ang nagmamahal. Minahal mo ang best friend mo. Ang best friend mo, hindi ka mahal. Ayun lang. Sakit-sakit naman nun. Pero sabagay mo ka nag-e-enjoy naman siya sa ginagawa niya eh. Oo, kaya lang kasi kapag Hanggang kailan mo gagawin? Oo, okay lang naman mahalin mo siya. Okay lang naman yun. Kasi 'di ba sabi mo nga partner, nag-enjoy siya sa ginagawa. Kaya lang, habang nandyan ka sa zone na yan, hindi ka, feeling ko, hindi ka Hoping ka palagi. hoping ka. So dahil dyan, hindi ka mag-entertain ng iba. Paano na lang, di ba? Diba? Paano na lang kapag dumating ka na, quarantahin ka na, hoping ka pa rin. Sarado na yan. Tuyot na girl. Diba? Babagsak na. Babagsak na ang mga linya, di ba? Linya sa mukha. Hindi na masyadong fresh. Oo. Hindi, di ba, gets mo? Parang habang nandyan ka sa zone na yan na mahal na mahal mo yung best friend mo, hindi ka mag-entertain ng ibang tao eh. So yung mga ibang tao na gusto sanang pumasok sa buhay mo, gusto ka sanang Sarado. kilalanin, sarado yung pinto. Tama ba Yun sinabi lang. niya, nagsabi siya ng feelings niya Dun sa guy. Dun sa guy. Tapos Kaya- wala naman nagbago sa friendship. Wala din nagbago. Yun lang, hanggang doon lang talaga. Friend zone. Friend zone lang talaga. Dead ma. Wala na Ay. talaga. Hanap ka ng iba. Ay, nako. Ito, si Tanghenyo, single yan. Baka Oo. gusto mo ba yan? Kaya lang, malapit-lapit na to. Gusto Pero mo pa okay rin lang yan. ganun? Marami nang naipon. May business. Oo. Totoo. Stable. Gusto mo? Hindi kasi diba, mag-open ka ng ibang doors. Correct ka. Kasi nandiyan ka lang sa isang room. Stagnant yung buhay mo, hindi gumagalaw. Tingnan mo yan. Wala at wala kang kasiguraduhan. Correct. Kasi kung meron, edi sana feeling, akala ko nga parang after yung nasa na ICU si John, yung naramdaman niya kung gaano ka supportive, Yes. nagbabantay ka, akala ko parang ang ending minahal ka na din. Oo. Hindi, friend zone pa din. May mga ganun talagang tao na talagang kahit ano yung gawin mong effort, 'di ba? Suporta, lahat. Minsan hindi nila nakikita 'yun eh. Kasi wala silang pagmamahal para Kasi sa iyo. wala. Hanggang kaibigan lang talaga. Oo, hindi nila nakikitaan ng Oo. yung ng malis or ng Oo. ng ibang level. Walang spark yun Wala. Pero 'di ba halimbawa, crush mo, Oo. inalalayan ka sa pagtawid sa kalsada. Naku, Para sa iyo. Naku, naihi ka na nun. Oo, nag-water na po. Basang-basa. 'Di ba? Pero kung halimbawa, ang kaibigan mo na inalalayan ka na sa kalsada, inakbayan ka pa, hinawakan ka pa sa Oo. bewang. Para sa iyo wala 'yun kasi nga kaibigan mo lang. Totoo. Oo. So hanggang ganun lang, girl. Ikaw lang yung tong kilig na kilig siya, wala lang. Oh, Oo. isipin mo yung effort mo, siguro nagbantay ka sa hospital, yung mga kamag-anak niya, tulog ikaw tong talagang mugtong-mugto ang mata Tama. kasi naiiyak ka nakakabantay sa hospital, umaasa na gagaling siya. Lahat ng effort na yan, maaaring na-appreciate niya pero wag
Huwag kang umasa na habang ginagawa ko ito, siguro mamahalin niya na Oo, rin ako. eventually. Hindi ganun yung mangyayari. Posible. Hindi natin masasabi. Kaya nga ang tanong namin sa'yo, hanggang kailan ka aasa? Hanggang 40 daw. Pwede naman eh. Pwede naman ding umasa. Kaya lang, hindi tayo sure sa outcome. Kung minsan matatawag natin katangahan na rin din yun. Oo. Posible, pwede. Kasi at the pwede. expense of yourself, di ba? Unahin mo pang ibang tao. Kesa sa sarili mo, 'di ba? Minsan ganun Grabe, yung puso no? Love means sacrifice talaga, no? Talagang alam mo 'yun, Hahamakin ng lahat, 'di ba? Makuha ka lamang. Even if it would mean, 'di ba, na yung Pabayaan mo pansariling sarili. pansariling kaligayahan napipigilan. Isipin Pero sa mo- bagay, girl, kung masaya ka diyan, edi sino ba naman kami para mangialam? para pigilan ka. Kaya nga. Diba? Hindi mo naman yata hiningi opinion namin. Hindi. Kwento ka lang naman pala. Hindi, baka lang mag-isip-isip ka. Kasi ako, nanghihinayang ako doon sa panahon na pwede kang makamit ng ibang ng tao. iba. And you'll realize, alam mo, Kabisyo, na there will be people greater than John. Diba? Merong ibang tao na mas okay kesa sa kanya. Tapos marirealize mo, ilang taon kong tiniis na wala akong love life, meron naman palang mas pogi dyan. Laging ganon. Laging may mas pogi, laging may mas magaling, laging mas may pera. Ganon. Huwag mong pigilan yung puso mo. Huwag mong paikutin yung mundo mo sa kanya. Tama. Diba? Sa taong hindi ka naman mahal at sa taong hindi ka naman pinapahalagahan. Nawakan mo yung sa zone na yan, lumabas ka. Labas na. Kasi you'll never know, ang daming mong pwedeng ma-meet. Yun lang. Correct. Kasi hanggang ngayon, 'di ba, yun yung ending mo. Pero siya kaya kailan niya kaya makikita, 'di ba? Hindi nga eh. Hindi Oo, nga diba? Ang kulit mo eh. Kutusan kitang bata ka eh. Pinipilit mo. Hoping ka pa rin hanggang ngayon. Kahit sabihin mo na hindi ka naman umasa. Pero deep inside alam na umasa ka. Umaasa ka pa talaga. Wag kami. Totoo yan. Huwag mo kami ine-etchos, lalo na sa itong si Tanghenyo. Matanda na yan. Ang dami niya na naranasan ganyan. Marami siyang nakarelasyon, di ba? Oo. So, subok na lahat yan. Sabi nga ng isang tambalanista natin, si Sir Raf Kiet, diyan sa FB Live, explore please before it's too late. Ang ibig sabihin ng before it's too late, yung katawan mo, girl. Bago magsara. Habang sariwa ka pa. Habang parami pang paru-paro pwedeng dumapo. Diba? Habang may asim ka pa at hindi ka na maasi at hindi ka Habang may maasim. tubig pa yung batis. Habang may nectar pa, di ba? Hindi kasi, girl, yun talaga yung katotohanan dyan. Dadating talaga ang panahon, mauubusan ng nectar yung flower. Hindi, ibig sabihin, hindi. It's figurative yan Nauubusan ng nectar ang flower kapag ka masyadong old age. Totoo yan, pag time. nalalanta na. Tsaka yung lupang Natuyot. tinatayuan niya. Correct, tigangers. Tigang na. Oh, Pag wala kaya na nagdidilig sa'yo, di ba? Yun ang ibig sabihin ng before it's too late. Tama, Tsaka, oo. di ba yung parang gusto namin ma-enjoy mo yung pagkakaroon ng relationship habang malakas ka pa. Kasi baka mamaya, sobrang kakaasa mo dun sa isa, hinintay mo, tapos eventually, hindi rin talaga. Pero matanda ka na. Ibig sabihin ng too late, baka mamaya kung kailan kayo gigimik, maingay na. Yung mga ganun ba? Hindi na ma-enjoy yung kabataan ba? Yung Tama. ganun. Ako din yung nakikita ko, parang ang dami mong mamimiss sa buhay kasi masyadong umiikot yung buhay mo sa taong yan. Sabi ng isa sa FB Live, sagu-sagu na po. Meron pa nga sinabi, baka magkasapot na yan. Horror na. Si Nicole tawang-tawa doon sa sago-sago. Bakit? Explain mo nga. Natawa lang ako sa sagu-sagu. Sagu-sagu na sa tagal. Ibig sabihin parang nagbuo-buo na, gano'n. Buti nga, sago-sago hindi pa naging kaong yan. Diba? So, alam mo yun, I mean, you have so much love to give. Sayang naman. Yes. May And pwedeng then- makinabang kasi niya. And then sabi nga ni Tanghenyo kanina, 'di ba? Sana naman mahalin mo din yung sarili mo. Kasi pagka mahal mo yung sarili mo, maiisip mo unahin ko rin yung sarili ko. Correct ka. Sobrang nakaagaw sa akin ng pansin yung portion ng kanyang kwento na hanggang sa panaginip, daladala niya. Di ba talagang ang term niya, pinagbuklod yung damdamin namin Correct. hanggang sa panaginip. Tama. Na Problema.
naman. Oo, talagang Obsession na yan. Sana hindi humantong doon, ha? Actually, may explanation si Nick Nangit. Okay. Sabi niya, meron daw silang psychic link. Diba, yun yung tataka siya. Parang bakit ako hanggang sa panaginip eh. Oo, hanggang sa panaginip naiisip. Meron silang psychic link, kaya nakita niya sa panaginip. Pero dahil soulmates lang sila as best friends, pero dahil soulmates lang sila, as best friends lang ang role nila sa isa't isa. Kasi ang ina-explain ni Nick Nangit is, iba yung soulmate sa twin flames. Yung twin flames, yun talaga yung parang malalima na talaga. Your best friend can also be your soulmate, but not necessarily yung twin flame mo. Yun. So, yun yung kailangan mong tagapin, Ana, na hindi kayo twin flames. Correct. Soulmates kayo as best friends. Ganun lang talaga. Tama. Hanggang ganun lang talaga yung relationship ninyo. Tapos, dahil nga sa sobrang close ninyo, meron na kayong psychic link. Yun lang yun. Huwag mo nang bigyan ng iba kaya pang... kahit hanggang panaginip, lagi mo siya naiisip, nakikita. So, walang romantic link. Psychic ang link ninyo. So kung sinasabi mong mahal mo siya bilang kaibigan, pwede namang kahit magkalayo kayo, andyan ka pa rin as kaibigan. Oo naman. Malay mo sa paglayo mo, ma-realize niya na, oy, Pinaasa mo eh! pero at least may ginawa siya. At least lumayo. Tsaka magandang strategy din yun. Pinaasa mo. Kunyari maglayo-layuan ka, magpa-miss ka, ganyan. Hindi ka na-miss. At least alam mo. Masakit. Hindi na nga natin pinaasa eh. Ano ba? At least malaman mo yung value mo sa taong yan. Kung talagang wala naman, Or, lalayo ka kasi you love yourself more. Ako naman, yun yung sabihin mo sa sarili mo, ako naman, puro Correct. na lang si John eh. Puro na lang mahal ko siya. Ibibigay Tama. ko lahat sa kanya. Pati sa panaginip, may psychic link kami. Diba? This time, choose yourself, girl. Yun Correct. yun. Love yourself. Piliin mo naman yung sarili mo again before it's too late. Tama. Yun yung pinakamasarap na pakiramdam, yung mahalin mo yung sarili mo. Correct. Because loving yourself is the greatest love of all. Yeah. Ganon yun. Sali ka takenyo! Sige na, please, sali ka sa Mr. Q&A. Dali na. Suportahan ka namin. Supportahan ka namin. Araw-araw kami manonood ng showtime. Ay, nako. Sobrang mahiwaga Good luck sa'yo, yung girl. sobrang mahiwaga kasi siguro yun yung pinanghawakan niya. Yung tipong nakita niya sa panaginip yung nangyari sa totoong buhay. Oo, so parang feeling niya ngayon, meron tayo, yun yung pinanghahawakan niya na special connection, kaya inilalaban mo pa. Tama. Hindi nabuhay na nga ulit eh. Hindi ka pa rin pinaglaban. Diba? Siguro umaasa siya. So babalik tayo sa sinabi ni Tanghenyo, katangahan din minsan. Huwag ka nang umasa. Siguro inisip niya, baka mamaya, pag natulog siya mamayang gabi, Meron na mapanaginipin naman niya, siya, at ang mapanaginipan niya, Maging sila. yan. Oo. Nasa beach sila, Correct. nag-propose sa yung lalaki, Oo, tapos baka magiging sila. magkatotoo kasi nga pumipremonation. Hindi, not necessarily, girl. Panaginip lang talaga yun. Baka sa pagtulog mo, may picture dyan, tapos nilalagay mo sa unan. Baka ganon ka na, girl. Ganun ka na, girl. Ayaw natin, girl. Mamaya tinitirikan mo na ng kandila, tapos dinadasalan mo na rin. Girl naman. Love yourself, ha? Choose yourself. Ikaw naman. Tama. Maraming salamat mga kabisya sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Again, kayo po ang dahilan kung bakit kami nananatiling number 1, walang hate, GB lang. Love lang. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Na Chuper. nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambalan na, ay hatid sa inyo ng Always your number one SM radio station.